Wala pa si Ate P. Lah, iwanan na yun. Iwanan natin yun. Sige, Teng. Nasaan na yung isang empleyado dyan? Saan? Bumaba na, si Kindusa. Kindusak? Bumaka. Sige. Buset. Salamat sa ating hall kami. Ay, patuloy na tayo sa ating biyahe. Ang pasin, sige, sa Duniti. Wala na gagamit sa ilaw. Wala na. Kainin mo na. Sige na Teng.
mga talaga eh. Well, guys. Pakain ito. Iban. El Domingo. Well, bring us. Del Pretoria. Longos. Si Giro Dublado. El Verdadero. Luis Caselio. Barangay Anawan. Saul Anawan. Ay, ganito rin kayo. Wala yung upuan nito. Ha? Wala na ulan dito ba? Ole. Ulit. Pagtuloy ng dente na. Oo. Mga nag-sticker sa baldosaw na. Yaw ni Goldos. Yaan yan. Pag naog na ulit ating naog, pustiting. Tapos gibalikan, ginaw ka na po. Ha? Diba gibalikan tapos ginaw ka na po. Kuha na balikin niya ay. Balik. Ha? Balik tapos balik na po kulinary. Sila ba yung partner si Kuan? Pinsa. Dahil wala ka dali. Ade, kuhan. Ya. Nang. Papatos na mo naog ito. Pag naog na mga na, una magunay naog. Yan, kasi to. Naintindihan yan, may Davao.
Buena tayo. Unahan mo yan sila, kasulinahan mi ko. Ay, saba. Ato na simplihan ba? Ha? Simplihan lang ato nag tira. Yung unahin sa kasulinahan, kaya kita yung mahibili na rin Pascal. Ay, hindi na pala talaga. Simple lang ba? Simple berada ba? Berada lang dito. Para wa lang ba? Pero malata ba? Sila na yung
Relate siya na, relate. Di basic ko ano eh. Kanang gamit sa kumilig ba? Relate. Sa mga bikos masin eh.
Balaba. Pugsiting. Isa? Giovanni Balaba. Ayan o. Angel. Kaya naman tayo para sunod na ito rin. Sila gapon eh. Kaya katulad na. Lalo-lalo bisinahan.